guys, welcome back again sa among YouTube channel. Lain na sa ni amo ang kuan ron, amo ang sa ni torno asa ning dapitan. Na amiron sa tulay sa dapit sa Taming. Oh, barangay Buho. Buho pa ni siya, ma'am? Yes, dito kami dahil manghuhuli kami ng alimango. Alimango yung ano alimango kung sa dagat pa, kung hindi man to dagat, awang, alawang. Yung tawag. Alawang. Mahuhuli kami tapos liligo din kami dito. Masarap liguan dito. Yan, ayun. Yan si Majo. Yan si Majo. Parang ang sukoy na lumalangoy dyan, oy. Ano mo dyan sa gitna, ma'am? Nakachinilas pang lumalangoy, oy. Ano po rin ay? Manghuhuli na kami ng ano, guys. Ng ano na. Paano humuli ng ano, alimango o awang? Tara, sama kayo sa amin. At maligo. So guys, tadi maligo. tuturuan muna namin kayo kung paano manghuli ng crab. Awang. Ayan, so mang-uukap kami ng mga batong malaki. Tapos dahil doon nagtatago yung mga nag-iingon ng mga alawan. Ganyan. So, to be honest, hindi kami marunong pumunit ng awang. Baka manghuli o baka kagatin kami. So, dahil mahal namin kayo, so amin gagawin talaga namin kahit malaki pa yung paat niyan. Parang nandito pa yung pika sa ilong ko. Lublugin mo kasi ma'am. Kasi marami kami vlog na nagawa ngayon para sa inyo. Magsimula na tayo para marami tayong kuha, ma'am. Sige. Bit-bitin mo, ma'am. I'll take over the camera. Okay. Ayun guys, magsisimula na kami. So, ayun guys, ano na kami. Huwag mo na dito dahil malaw-malaw kasi siya. Ano pa tayo? Dito, ma'am. Dito. Pusi! Dito kasi hindi masyadong ano. Hindi masyadong. Dito, Max. Taysa, hindi ako makafocus sa pagbibideo kasi nahihirapan ako sa paglalakad. Kasi medyo magaling. Baka kasi madulas ako, yung cellphone maimpas. Teka lang, host, wag kang excited. Hindi pa kami nakatabok. Ang chinas baka musukol. Ang lalim talaga, mo rin naman kumutiglong. Dahil maputot ka. So ayun guys, nakakita na kami ng malaking bato na may maraming kuan. So Uukbi namin to. Uukbi namin to lang dahan-dahan para hindi makatakbo yung ano. Yung awang na inaano. Kawawa naman yung awang Hindi makuan, hindi tatakbo. Diyan ma'am, huwag mong lubugin yung ano ma'am. Baka makabantay sila. Diyan, agi ma'am. 1, 2, 3, go. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. No? Why sign sa awang? Parang walang laman, ma'am. So ayun guys, hindi naman tayo successful sa buhay. Walang laman. So hanap lang ng hanap until you can. Ano to yung malalaking bato, ma'am? Ito ma'am. Ito, ma'am. Ito, parang meron to. Wala, ma'am. So pangalawa guys, dahan-dahan ma'am. So ako lang tagahuli, si Mags na lang tiga ano. Wag mo na anong ma'am. So, kakarawin natin ma'am. Kung mayroon ba talaga. Ay! Mayroon talaga ma'am, mayroon talaga. Meron? Hala! Ayun! Hala! Katriling! Ay, napakaliit na. Ay! Kunin mo ma'am. Napaka-cute niya eh. Ganyan. Napakaliit lang pala, uy. Ganyan ang paghuli guys. Huwag kang mag-hesitate sa pag... Oo, sa huli. Loy, Oo. kawawa naman siya, hindi pa siya lumaki. Makakasarang tayo sa kulikasan niya. Doon tayo sa ula ng bato dyan, ma'am. Uy, sige, ula ng bato dyan, ma'am. Uy, sige. Kasi, dito din na. Uy, di ka doon na di ko, eh. Dito, ma'am. Hindi naman ito malalim. Paano yung sa itaas? Bato, paano mga tanong ka, bato? Hindi na kami makatabok. Yun guys, nakita nyo naman si Maj. Lumalangoy-langoy. Tapos kami nahihirapan kami sa pagtabok. Oy. Malalim na dyan, ma'am. Dito tayo. Nilubong na. Tumulubong na, oy. na ano siya, na babalaka sa cellphone niya. Huwag ka mag-usaw dyan. So ayun guys,
hahanap pa talaga tayo ng pinakamalaking bato. Yan, yan. Yan, ma'am. Yan. Ukbin mo yan. Aray ko. Huwag mong lungasin yung tubig dahil na ano. Sige, sige. So, ayun. Dulo-dulo niya. Sagabal pala ng kahoy, oy. Dahan-dahan. Ano, meron? Hindi makita, ma'am. Wala talaga. So, ayon sa sinabi ko, hindi kayo successful sa buhay. Hanap-hanap ng hanap. Hanap kita. Ang matagpuan mo ang kanya. Ang iyong ninanais. Uy, parang ano ato. Muntik na akong malublog sa tubig. Hindi ka na may sliding. Nahihirapan ako sa kalisod, oy. Dito kay tinaw akoan manggod. Sana linaw ba? Meron maraming lugod. Sinong gusto ng lugod? Marami kami dito. Oh, lugod. Kami tag 5 lang ang Yan, maraming lugod dito. Pumili ka ng isang lugod, ma'am, yung gusto mo. Dahan-dahan lang. Wala naman yung tubig, ma'am. Paano yan? Wala namang Yan, ma'am. Meron yan, ma'am. Yung malaki na yan. Opo na. Saan ka bahagi, ma'am? Oy? Yan ang tubig. Nalinig nyo, malakas yung tunog ng tubig. Malakas yung agos ng tubig. Dahil na Oo. Hindi marinig yung sinasabi namin dahil Malakas yung anong agos ng tubig. Hindi masyadong marinig yung tinig namin. Malalim na dyan, ma'am. Malalim na dyan. Dili agi pag ni. Nahihirapan kami dito, oy. Binigyan talaga ng obligasyon. Ito, labang. Nahihirapan si Pakner, oy. Yan. Saan ba tayo tutungo, oy? Ayun, dito guys. Tingin ko, nandito na si Forever. Nandito na Forever Crab. Nandito na talaga si Duan. Okay. Okay. One. Dahan-dahan, ma'am. Hinay lang. Saan yung, Dito ma'am. pupunta doon? Okay, 1, 2, 3, start. Dahan-dahan lang. Ano bang siya? Tignan mo kung Aray. Wala, ma'am. Forever. Wala So, talaga ayun ka. na. Wala ka talagang forever, ma'am. Uy. Okay lang, basta yung manonood meron. Ha? Dito na yung final destination. Ano ba yun? Hindi talaga kami titigil kapag wala kaming Mahuhuli na ano. Kanina maliit kasi yun eh. Wala talaga, ma'am eh. Baka tumatago sila, ma'am. Wala talagang baka dito. Yan. Doon kami galing, guys. Doon. Dito, wala. Wala din. Meron. Ayun. Ayun. Tumakbo. Saan? Maliit lang. Dito. Wala talaga. Wala talagang Ganyan ang buhay eh. mahirap talaga manguha ng alimango. Ay, ano yan? Crab? Saan ka ba dadaan, ma'am? Uy? So ayun guys, wala talaga kaming nakuha na awang. Dahil malakas yung eh. Agos ng tubig. Agos ng tubig, kaya Oo. magliligo na lang kami Liligo na dito. lang kami at babalik na lang kami sa Yeah. kung ano yung Mag-enjoy na lang kami dito sa tubig. Oo, sige. Yan oh. Go. Diyan kami Yeah. liligo. Okay guys. Kapandungan na. Brad, lao mo eh.
Ay, pusi. Light to bring out the sun when Nataknit. Ha? there is no guarantee. But good life is Nakikita pa. Ba tayo dyan? Bawang tayo. Walang guta mga kita. Kita lang na. Ang dami naman ano. there is no guarantee that this life is easy. Ginagawa mo. Ay na, may nagpapat mo. Dito kami maglalaba. Yan o. Matakasan ni mo mo. Ako mo siguro nga yung asa naman to. Ano ba ba? Nakita mo na? Ginagawa mo. Sunod mama, kanta ka rin sa mama. Kulukot na kanta nga. Taas na po. Mama. Ako naman ito ha. Maglungkot na. Anong katawan? Wala na talaga. Bilisan nyo yan. Binaan na tayo. Ginagawa mo.